madaot yun na imong ubunan ng mga kabingka, diba? Sa mong lugar, kita na mga kabingka. So grabe gid ang ulanan ni yung dapita mga kabingka. Shouting mo, boss. Ito pangalan mo, boss. Shout out. So 2,000 years later. So yun mga kabingka, for this video mga kabingka, mupalita karon nagsimulan, no? Palita karon og electrical tape kay akong padami magud akong gi-order mga kabingka. Eh kana ganing kuan na buak, no? Butanganan og t-shirt ba. So karon wala to nag-duty karon. Palita lang ko electrical tape, no? Samtang kaulan-ulan. Awo na to mga kabingka. So weather update. Makita man niyo sa akong video na grabe kay ulan, no, nagpayong ganito mga kabingka. So mao ni ang katikaran din dito sa mga lugar, kita niyo na mga kabingka. So grabe gid ang ulanan ni din dito mga kabingka, diba? Ang mga tao karon mga kabingka, kung ikaw usually dito nga magtrabaho gid mga kabingka, andaman yun na nimo mga sandata sa ulan, sama sa payong, raincoat o uban pa. Lisod kay mga kabingka kung madaot yun na imong ubunan ng mga kabingka, diba? So mo na diri ang bilyaran diri sa side mga kabingka. Nay ambot nagdula mo sa bilyard, pero ang maingon ng mga kabingka kay basta ulan jud mga kabingka, no? So samtang ko galakaw-lakaw diri mga kabingka, ulan jud, diba? Lain mo kayo og kanang kuan, klaro jud kay sa CCTV mga kabingka, perfect yung basaa gid mga kabingka, diba? Wasakiki gid ang panahon mga kabingka. Makita gid na nimo diri napita mga side mga kabingka. So padulong na ta dito sa mga hardware, diba? Kung asa napitang hardware rin napita, ako lang ning gibaktas kay kuan si tawagan ni kan ura man kayo. Mao ni ang kapilya diri mga kabingka. So sa taga Katalonan ganlo, no, pamilyar, no, kung asa narbit nga, kung asa ni nga kapilya diri mga kabingka. So ako ning ipakita ning kalsada diri mga kabingka. So karon mga kabingka, basang-basa gid para sa kanto sa edges ba. Basang-basa sa ulan, diba? No? Yan dito, pura na dito sapa ng kuan rin mga kabingka, kasada, diba? No? Overflow na gid. Ulan ka na gid. At yun. Ana na gid mga kabingka. So, kita mo kuan diyo. Itak-itak sa tawara. Kita sa tubig ba? Kita dapit eh, kasi magandaan ka. Mawa. Nakita nyo mga kabingka. Kaya mawa. Meron na gano'n. Kuan na gid, meron gid sapa ba? Iba sapa nga dagat to. Para dito napitan mga kabingka. So nga gid ang panahon karon mga kabingka. Karon mga kabingka is kuan. Dawa ni last day sa kuan 31, no, January 2024. Mga kabingka ba. So happy tata diri sa hardware ba. Ni diri ang kuan dapit mga kabingka. So dito dapit ang side mga kabingka, dito man padulong aya, no? So sa mga taga diri napita sa mua, so ito naging kung asa na yung napita mga kabingka. So karon talikod kuan electrical tape. So naanong pagkaroon sa hardware, mga gagawin ang hardware mga kabingka. Nagbuntag boss. Salita na mo kung kuan kanang electrical tape.
Pila yung electrical tape? Eh, isa. Shout out sa inyo, boss. Ito pangalan mo, boss. With shout out. So, vlog niya. So, mao ni akong gipalit nga sa tawagan na, kalit na electrical tape. So, ako ning bayran mga kabingka. Kay, okay, no? Ramsa na ko ba? Kasi kaingon mo ako nagbayad rin ba? Ano na, naiporta kayo. Kuan BJ March Barrios TV. So karon mga kabingka mo, nagbayad naman ko no. Kita niyo sa video. O napay electrical tape. So karon mga kabingka, yan lagi ang weather update mga kabingka. So see you in next my vlog mga kabingka. Bushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.